Umaga-maagang nagising si Becky, excited kasi siya ng araw na iyon dahil inimbitahan siya ng kanyang batchmate na sumama sa probinsya nito. Hindi pa man sumisikat ang araw ay gising na siya at inaayos na lang niya ang mga gamit na dadalhin niya. Ilang sandali pa, ay sunod-sunod na busina ng sasakyan ang naririnig niya sa labas ng bahay, tanda na nasa labas na ito. "Becca, nasa labas na yung kaibigan mo," wika ni Jacob matapos kumatok sa nakabukas na pinto ng silid niya. "Ah, sige kuya, paalis na rin naman ako," nakangiti niyang sabi. "Mag-iingat ka doon ha, ang likot-likot mo pa naman," nakatawang wika nito saka humihigop ng kape. "Opo kuya," malambing niyang tugon sabay suot ng sombrerong kinuha lang niya nang walang paalam sa kuya niya. Napangiti naman ito, matapos niyang halikan ito sa pisngi ay tinungo na niya ang kusina para magpaalam sa mga magulang niya. Nakangiti at excited na siyang lumabas ng bahay. Nang makita niya ang kotse ay automatikong napakunot ang kanyang noo. Lalong-lalo na nang makita niya ang nakasakay roon. Freen, ibinaba nito ang bintana ng kotse at sumalubong sa kanya ang seryosong mukha nito, habang naka-black sunglasses. Kahit nakasuot na ito ng sunglasses ay kitang-kita niya pa rin ang maarkong mga kilay nito. Waring nakapako na ata iyon dahil parating magkasalubong. "Ano, titingin ka na lang ba dyan o sasakay ka?" Masungit na tanong nito na hindi man lang siya tinapunan ng mga tingin. Dahil sa narinig niyang iyon ay nakaramdam siya ng inis. Aba, siya pa ang may kasalanan sakin, siya pa ang may ganang magsungit. Sa loob-loob niya habang nakatingin dito, hindi niya ugaling mainis, pero sa puntong iyon ay hindi na niya mapigilan. "Opo, sasakay na po," pilosopo niyang sabi sabay punta sa front seat at inilagay sa likod ang malaki niyang bag. Gustuhin man niyang magtanong kung bakit ito ang sumando sa kanya ay mas pinili na lang niyang manahimik. Sa isip niya, baka saan pa mauwi ang usapan nila at magtalo pa sila. Tahimik na napakibit-balikat na lamang siya, saka nakanguso na ibinaling na ang mga mata sa labas ng kotse, kapag kuwan ay muntikan na siyang masamid nang bigla nitong pinaharurot ng mabilis ang kotse. Inis na binalingan niya naman ito, ngunit nananatiling nakadiretso lamang ang ulo nito sa daan. Tinitigan naman niya ang mukha nito, blanko lamang ang mukha nito, Nadia ba? Sa loob-loob niya sa kainis na ibinalik ulit ang mga mata sa daan. Habang nasa biyahe ay tahimik lamang si Freen, nakikiramdam siya sa bawat galaw ng kanyang katabi. Napagkasunduan nilang magkakaibigan na magkikita na lang sila sa lugar kung saan mas mapapadali ang kanilang biyahe. Siya ang naatasan ni Trixie na sumando kay Becky dahil madadaanan lang naman niya ang bahay nito, hindi na rin siya kumontra, dahil ito ang susando kina Cheska at Karen. Nang nasa biyahe na sila ay isang nakakabinging katahimikan ang namamagitan sa kanila ni Becky, dahil awkward na sa pakiramdam niya, ay napagpasyahan niyang ion ang maliit niyang stereo. Malalim na napabuntong hininga siya, hanggang sa hindi na siya nakatiis na bitawan na. Ang mga salitang noong mga nakaraang araw pa pinagtataluhan ng sarili niyang isipan. "Sorry nga pala, dun sa mga nasabi ko," sambit niya sabay sulyap dito, ngunit para lang mapasimangot nang makitang nakatulog ito. Inis na ibinalik na lang niya ang mga mata sa daan saka nagpailing-iling na lang. "Hay, buti na lang nakatulog siya, hindi ko dapat sinabi yun." Hindi, sa loob-loob niya, ilang oras pa ang dumaan nang narating na rin nila ang lugar kung saan kanina pa naghihintay sila Trixie. Eksakto namang paghinto niya ng kotse ay nagising na si Becky. Nang makita naman sila ni Trixie ay lumapit ito sa kanya sa driver's seat. "Oh, nasan sila Sofia?" bungad niya rito nang makalapit ito. "Nauna na, ang tagal nyo nakangiti nitong sagot. "What do you expect, alam mo namang traffic ngayon dahil holiday," walang kangiti-ngiting sagot niya. "Ay, ang sungit, may dalaw hahaha," inilipat nito ang mga mata kay Becky. "Hi Becca." "Hi," nakangiting bati nito. "Ano, magtititigan na lang ba tayo rito?" nakangusong tanong niya rito. "Okay, let's go,"
Sigaw nito saka pumunta na sa sariling kotse. Nang nakasakay na si Trixie ay nakangiting kinawayan naman sila ni Karen at Cheska sa may bintana. Tinanguan lamang niya ito habang si Becky ay nakangiting kinakawayan din ang mga ito. Ilang sandali pa, bumiyahe na rin sila papunta ng Kanchanaburi. Humigit isang oras din ang itinagal nila sa biyaheng iyon. Sa loob ng biyaheng iyon ay nanatili naman silang tahimik ni Becky, hanggang narating na rin nila ang probinsya nila Sofia. Kung bibilangin, ay 8 silang magkakasama. Ipinork na muna niya ang kotse saka ibinaba mula sa compartment ang mga gamit niya. Dahil may pagkakikay ay hindi nakakapagtaka kung bakit marami siyang dalang gamit. Hindi naman niya inaasahan ang paglapit ni Becky na hinawakan bigla ang handle ng malita niya. Ako na ang magdadala nito, friend. Nakangiting voluntaryo nito. Hinawakan naman niya ang handle ng malita. Okay lang, salamat na lang pero, kaya ko na to, sabi niya sabay bawi ng malita. Sige na, para naman makabawi ako sa'yo, nakangiti nitong Saad. Hay, nakakainis, bakit ba ang bait-bait niya? Sa loob-loob niya, hindi, okay lang talaga, huwag mo na akong intindihin. Sigurado ka, napatingin ito sa daan papunta sa bahay nila Sofia na nasa rurok pa at kailangan pang akyatin, baka abutin ka ng umaga niyan kung ikaw lang mag-isa ang magdadala ng mga yan. Hinagilap niya sila Trixie ngunit nakangiting kinakawayan lamang siya ng mga ito, at nauna pa talaga ang mga hinay asterisk pack, kahit kailan talaga, HMP, naiinis niyang sambit sa isipan, pinagmasdan niya ang daan patungo sa bahay nila Sofia. Medyo makitid at matayog nga iyon at tiyak na mahihirapan siya. Nabalik naman ang mga mata niya kay Becky na kanina pa naghihintay sa sagot niya. Ano, tulungan na kita? Tanong nito. Kasunod yun, ang matatamis nitong mga ngiti sa labi.